makinan sa dayo ti kakabsat ko ti barangay mayat sa ikabet. Kabit tayo na mapantayo ang kalapod, napantayo ang tiliw-tilamus kakabsat ko. Ayan, gayo, baka perasa kayo ti pating na itinalukpag ka bagiti kabsat yung tiba-tibada pa yung magarno ka. Oo, na yan, naglain nga talaga ti mata na dahi ti kapsap. Yung ano, kapsap ko nga nag-comment nga mangitugot na kano ti sika ito na maminsan. Dahi ti kapsap ni, at tinasapulo ka sika yun yung uno baring. Papalit na yung malagkalat nila minsan. Umay kan kapsat ko nga ni Kusina ni Amigo TV. At dato yung kapsat, tayo jay wish mo nga sika yung uno baring. Umay tayong kakabsat ko, tamapat tayo ipurwak, dahil ko yun yun, ipakat, sakto ba, di bagbaka kabsat ko. Ay, di namin kabsat ko ko, nalaig na nga talaga, di kabakirahan mo nga, iti pinagalat nila mas kaawan ang muna kakabsat ko, at inuluawan, nagbaniit, iso, kasi awan ang muna, baka tayo, di bagit ti maisayok kat. Kung siyempre, kasanutay nga maamunan tayo nga padasan kakabsat ko niya, iso nga umay kayo. Agpaiso, gala nakakabsat ko tilamos. Ipakat ko tayo ito. Nay, nakasagana pa tayo ti drama ni pagkikabila ko nakakabsat na yung mapunpun madam na matitikan mo na lamos. Agpaiso, tayo ti kabsat ikot awad urungan na tayo ti kakabsat ko. Pantay. Oh, nagdagsan. Nagdagsan kayo sa kayo, nay. Mapantay ko mga alaan. DJ na ala, DJ nga lamos ka. Nagdagsan mo. Tugaw na klatan Nagado tinaalat ikabsat yung naikan kakabsat ko. Kapag ko maalaan yung ko maituron dahil tinagtagsan mo. Siyaklatan at aglugan dito yun. Baring at dati nasumpot nga tao nga mapan magituron kanya kakabsat ko. Tanuhan po nga pimpiman dahil ikabsat yo. Yam ay na, pimang mo dahil ikabsat yo. Taawan mo ti mauray ko. Uri bumakatnak siguro dito kaawan ti mapat kakabsat. Nakaay nga biyag dahil ti kabsat yo pimpiman mo. Tapwak naksakit dito bye-bye. Sakto mo't ni, nga nakita nga tali. Anya nga tatiket na ipahiwatik dahil ti kakabsat ko. Imbeta kitaan tayo man, mayat sa kakabsat ko. At darason nakakabsat ko no apay nga nagpakita niya dahil tinalukmog nga tali. Siguro, punana nga tanuhaan ka nga aglidayan, punana siguro. Tadason tayo sa. Ay haanin kakabsat ko, awan no pati mapanagala dagiti pariya balangon. Ipakita ka kanya yung kakabsat dahil 5-star nga hotel ni. Diba? 5-star kakabsat ko. Ay na ni Apo, init mo ni. Talaga nga awan asira diti kapsat yo. Talaga imbukirat na. Alas 12 maggamit titingal daw kakabsat ko.